Hello guys! Welcome back to my channel. Yan, so today, maglilinis ako. Gawa tayo ng, ano tawag doon? Sa ano? Hello guys! Welcome back to my channel. Yan, so today, maglilinis ako. Gawa tayo ng, ano tawag doon? Sa ano? Clean with me. Clean with me. Ayan. Ngayon lang ulit makakapaglinis dahil medyo maaga-aga ako nagising ngayon kasi pumasok ako kagabi, medyo maaga rin ako nauwi. So, magto 2 PM na. Kanina pa rin naman akong gising mga 10:30 kaya lang nagluto pa kasi ako. Hey guys, daw. Nagluto ako tapos pinakain ko si Rika, kumain kami. Tapos tumawag ako sila mama. Huwag malikot anak. Ayan, so maglinis na tayo. Ayan, ang lungkot. Wala nang laman. O, yung mga fruits ko ubos. Yan, tingnan niyo yung upo ni Yurika, oh. Hapon na hapon. Ganyan talaga siya maupo. Yan, ito siguro, mga 4 days or 5 days kung hindi napunasan tong sofa namin. Kaya ganyan yung itsura niya, oh. Diba? Oh my God. Nandiyan ko muna pinatong yung carpet para ma-vacuum kung mabuti yung sahig. Para malinis na din yung carpet.
Ito guys, pinaglagyan ko kasi ito dati ng ano, mga makeup ko. Kaya ganyan siya kadumi. Wala pa kasi akong ano na yung table. Yung bagong bili namin ngayon sa Amazon. Nandito na siya ngayon. Ang hirap tanggalin ko. Ang matanggal. Ayun na matanggal. Ano kasi to guys, yung eyeshadow ko. Nabasag. Kaya yung eyeshadow yan, yung black. Ito malinis na. Ito ko nilalagay yung mga pampers ni Eureka. Amazon, oh. Mura lang doon kaysa sa Nitori. Sa Nitori ang mahal, diba? 2 lapad, 3 lapad. Ito, 1 lapad lang mahigit yung bili ko sa Amazon. Nakalinis ko lang naman kasi nito, kaya happy-hour lang napunas kahapon. Nakalinis lang. Ito ay talagang matanggal. Yung eyeshadow na naman. Hindi talaga matanggal. Yung eyeshadow. Ito sa Nitori ito guys. Ito. Tinitignan niya yung album namin nung kasal. Bata.